Guys, isi-share ko lang yung recipe ng ermats ko na chicken curry bago tayo magsimula. Oy, wait, putik, di pa ako nag-intro. Pero sige guys, simulan mo painitin ng kawali at lagyan ito ng mantika. Nagmamadali ata ito pa ito. Lagyan mo yung bawang, kahit hindi mince, palag-palag niya. Tuloy-tuloy lang pag-isa sa bawang para hindi masunog. Hintayin mo mag-brown ng onte, tapos pag naamoy mo, yun na yun. Tapos susunod mo yung sibuyas, cube cuts. Isa o dalawang siling pang sigang para sa onting sipang anghang. Tapos gisa-gisa ulit. Yan, ilagay mo yung manok. Dito sa video na to, 1 kilo yung manok natin. Mas masarap kung leg and die, pero depende din kung anong trip mong parte. Maglalagay tayo ng tubig pero onti lang, kalahati o 3/4 ng 1 cup. Kasi naglalabas ng tubig yung manok. Once na masobrahan ka sa tubig, maapektuhan yung lasa ng luto mo. Takpan ng kawali, after a few minutes, i-check mo din yung luto mo. Kung mapapansin mo na dagdagan na yung tubig, tama lang pang sauce, hindi pang sinigang. Haluin mabuti para kumapit yung lasa ng bawang, sibuyas at sili, tapos takpan mo ulit. I-check mo ulit yung luluto mo after a few minutes. Haluin ng onte para siguradong naluluto yung manok. Pagkatapos ng ilang minuto at medyo hapong yung manok, oras na para timpla ng luto mo. 1 kutsara ng durog na paminta, pwede mong dagdagan ng onte. Mas peppery yung curry mo, mas masarap. Dahan-dahan sa patis para sa akin, ibibase mo sa dami ng manok at tubig. Para dito sa video na to, 2 to 3 tablespoon ng patis. Pasaluin mo ng mabuti para ma-distribute ng maayos yung lasa. Tapos takpan mo, kaya mo mag-simmer ng 8 to 10 minutes. Ang sarap naman. Sa punto na to, medyo malapit na maluto ang manok. Dumadagdag na din yung tubig. Haluin ng bagya, pero feel ko kulang pa, kaya takpan ulit natin. After 2 to 3 minutes, pag kumukulo na yung tubig, ilagay mo na yung red bell pepper. You add more spice. Tapos talong, pero pwedeng patatas ha. Feel ko yung talong kasi nanonote ng lasa doon. Lagyan mo lang curry powder na rin, sabay halo. Ang okay dito sa chicken curry, mas malapot at makulay ang sauce, means mas malasa. Kaya lagyan mo lang curry powder kung nakukulangan ka. At this point, for sure, nanonood na yung lasa ng curry. Wow naman! Ngayon, ilagay mo na yung gata. Wow! Para sa 1 kilo ng manok, 1 nyog, okay na. Ang sarap naman. Tapos, dagdagan pa natin ng curry powder. Medyo mapula kasi yung sauce eh. Tapos, simmer ulit ng few minutes para mas masarap. Tapos, okay na yan. So, there you have it. My ermats chicken curry. Patukin sa mga nag-crave sa chicken curry, planong magkarinderya o magbenta. Please don't forget to support my Facebook page. Please like, share, and follow the page.